test ko nga pala ha. Ating nabintang computer mga ito. Ngayon natin ito i-ship. Late siya ng 1 week. Sana magkasya sa box. Ito. Saan di siya pagpatingaw? Lumulok mo, driver. Ano, lagyan mo naman. Yung boxon. And then this one. Wait. Test mo na natin mga ito. So, meron siyang konting kalawang din naman ito. Super cute. A4 tech na keyboard. Tapos HP na mouse. Tapos pina-install na Bayer ng Left 4 Dead at Dota 2. Tapos zoom. Yan, nandito po ang zoom. Baka din nyo po siya makita. Tapos yan, kompleto na rin siya. Microsoft Word, PowerPoint, Access, Excel, yan lahat. Kompleto na yan. Yan, let's go. Pack na namin ito mga tol. Yan, sa mga tol, na-test na din ko na din pala ito lahat ng mga parts niya. Lahat ng letters ng keyboard. Yan, yeah, goods na ito mga tol. So yan mga tolski, lagay muna namin ito sa bag kasi wala kaming box. Bili daw muna kami yung box doon. Doon na lang namin, ipapack ng maayos. Yan. Tapos yan ang aking nabiling bubble wrap. Tapos fragile na sticker. Yan, let's go. Tapos ito din mga tan. Pinakita na to sa inyo ni Rantan kanina. Pero freebies. Yan. Kaya nang bahala maglinis itong Peppa Pig mga tala. Yan, silang tatlo. Pero di pa to sure. Sana magkasya sa box. Sana meron pang meron pang may space pa ba? Yan, let's go. Bili kami saging mga tao. Saging cube. So mga dolski, tapos na kaming kumain ng saging banana cue. Kaya kami ay pupunta na sa aming pupuntahan. Yan lang ating dadalhin mga utol. Kaya sinabi ko kanina, buti na lang isa lang. Yan, kasi tayo mumumotor lang. Let's go. Let's go. Dami niyang dadalhin mga tol. Let's go. Yan mga tol. Nandito na nga pala kami sa GNT. Yan, si Rango nandun na karoon. Kanina pa kami dito. Yan, pero patapos na. Let's go. Mga tol, kami nandito na naman sa Quezano mga tol. Snack kaming Turks at thirsty na naman. Yan, let's go. Kain. Pati pag-anak mo ba? Ano ma'am? Kulog ang piling mo ba? Sir. Taga-vlog na ko ba? Muna na huwag kawaw. Porte naman to kaya sa paglas.
Masakit to? Balihon na pupuntong. Mga tol. Napagalitan ako mga tol. Muna pa siya po ang dapat. Sarap. Huwag niya ko i-report kay Jinjik mga tol. One eternity later. Hello mga tol. Ayan. Ako nga pala nandito sa rooftop ngayon mga tol. Ano na ngayon? January 2. Sobrang maaliwalas na. Kaya ako nga pala ay pupunta kay Ranran mga tol. Kasi ano, yung LCD ng cellphone niya ba na break, nabasag. Ang OA ng ano na break, nabasag. Kasi siya ay danghag mga tol. Yan. At siya ay nalungkot, kaya binilhan ko na lang. Binilhan nga na lang. Yan. At punta ko din mga tol. Sabayan nyo ko mga tol. Para ikabit natin. Yan. Kasi tayo ay medyo may alam din sa cellphone. Yan, let's go. Hindi nga lang natin ginagamit para kumita na pera. Yan, let's go mga tol. Yung in-order ko, nasa baba, kakalating lang. Pakita ko na lang sa inyo mamaya. Yan, let's go. Happy New Year sa inyong lahat. Nag-vlog ako ng New Year pero parang hindi ko ata siya i-upload. Kasi parang kapangit. Yan, let's go mga tol. At nagsisimula na akong magpalit ng kanyang LCD. Yan. Ako ay nasa kanilang dining table. Yan, let's go. Ano ko lang kayo dito mga tol. Time lapse. Yan mga tol. Tapos na. Kaptegan. Hindi nag-site, natamaan ako. Sarap. Ito yung wasak mga tol. Kasi siya ay danghag. Let's go. Thank you.